Dali. So, ganda pala ng ano, Manila Bay. Diba pala. Limpyo na ang dagat, guys. White sand. So, 6:30 karon talaga ng tao. Ano nga yung tubig sa dagat, guys. Wala na yung basura. Pwede na nakaliguan ng tao. Limpyo na. Baka ng tao. At kami, ulo nga to. Tara, tara. Kaya nagtao na rin yung picture, guys. Pwede na kayo ka-kuan. Pwede na ka-subuyan. Pwede na katambayan. Nanay CR. Nanay. Apit na niya. At ito ni paluwang sa kuan. Sarang ito kasi. Bawal na rin magkuan, guys. Magdalag magkaon. Dala og mga pet, mga alagang aso, kung ano mga alaga. Bawal ang kuwan dito, pet. And bawal po mag kalat. Kaya na naniligo, maikot ka. Yung barko. Nindot siya tambayan, guys. So, kaya nga lang yung araw na adlaw pa. Kanang wala pa init kaayo. Siguro mga 4 alas 9 alas 8 airplane, no? Balupad ng airplane. Ang entrance dito, guys, oh. Doon sa Golden Empire ang entrance. Pinaka entrance nila. Kung ganahan mo masuring nga rin lang, wala na ibayad, guys, libre rin eh, wala entrance, guys. So kugihan sila ng leg, mga maintenance na rin, guys. So alak na, guys. Wow, dami na kayo. Sorry, so dahil nakanang manurid na rin, oh. Kunya ulaghan pa na eh, kaya yung ba ng jogging pa. Kung ganahan mo ngari-ngarianan ninyo, indot na kayo tambayan. Makakita nyo naman, may nagsusumba na rito. Dito lang yan sa Manila Bay. Sayo na sayo ka tara. Parado, tara, tara. Ito na yung quandary, guys, oh. Mga video po. Mga vlogger na sila. Vlogger. Bato na rin yung nadako. Ako nga bato ni, guys, na nakadikit na Manila before on Manila after. Ako nga bato yung butang. Pinapod na sa likod. Yan.